Hi guys, welcome back to my channel guys. Medyo dugay-dugay na ko wala ka post akong YouTube channel guys. O karon guys, i-share na ako sa inyo guys kung sa ako naibalaan sa akong gina-sideline ako nga balloon quiz. O karon guys, itudlon ako sa inyo kung saan paghimo o mga basic bali upat ni siya ka basic guys. O tara guys, sugod ba. Ang upat ka basic. O grabe ra ka simple guys. Simple kayo to. O kung wala to guys, dili mabuo ang mga bunny o ang mga giraffe guys o poodle. Kung bago pa ka sa akong channel guys, paki-subscribe na lang ko o share o sa next video guys, kita yapon pa. O thank you guys, thank you sa pagtanaw ng video guys. Bye bye.